Morning everyone! Tayo naman ngayon ay magluluto ng miswa with chicken balls. Yan, ito ang ating mga ingredients. Garlic, onions, sliced chicken balls, and nandito rin yung ating miswa. Pa yung ating oyster sauce patis plus water. So ngayon inuna ko munang magpainit ng ating olive oil at tayo ay magigisa. So ayan, bawang at sibuyas din natin, gabay ko na siya. Course, we have to stir it until it is a little bit brownish. Yan, pwede na natin ilagay ang ating ito or chicken balls. Then, stir din natin. Lagyan na natin siya ng oyster sauce patis. Oyster patis. Yan. Yan, kailangan nyo lang i-mix. Tapos lagyan nyo ng tubig. Kailangan pa kumigil yung tubig. Tingnan na natin. Ayan, kumukulo na. Pwede na natin ilagay yung miswa. Ito. Tapos, kailangan natin siyang haluin. Or pepper ang aroma. Mix mo. At nagdagan ng konting tubig. Kasi soup naman yan, miswa soup. And takandali. 10 minutes. Okay. So, ayan mga ka-reels at ka-YouTube. Tapos na ang ating miswa. Ayan, ito na. Yan, gagawa naman tayo ng toasted bread with eggs. So, dalawang itlog yan. Gagamitin natin for the 6 toasted bread. So, habang ginagawa ko ito, nagpainit na ako ng ating oil. So, na, lagyan natin ng konting asin. Konti lang, hindi na masyadong madami. Yan, isasawsaw natin yan. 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 Tapos, saka natin i-luluto dito.
konti. Natabi lang tayo ng babaliktad. Tapos sinalagay natin yan sa isang plato ulit. Kailangan sunugin. Yung kabilang sides niya ay tama lang. Ayan siya, oh. Then the same procedure with the rest. Luto nitong pangalawang batch. Diyan ay luto na. So, tiyang-tiyang-tiyararan. Ayan, tapos ng ating toast bread. Eggs, toast bread with eggs. Ayan. So ayan mga kabes, ang ating breakfast for 3 persons. Yummy. Kain na tayo. Misua with chicken balls.